Mahirap yung mag-vlog. Hakay mo yung anak mo, di ba? Bongga. Hi guys! Buongiorno! Good morning! So, today ay lalabas po kami ngayon. Ayun yung aking yung aking panganay. At ito guys, yung aking baby na 15 months old ay babakunahan po sila ngayon. Nandito na po kami sa sasakyan. Nandoon na yung anak ko sa kanyang passenger seat. So, ayan guys, papunta po kami ng Centro Vaccinazione. Ayan. Kuha lang po tayo ng konting clip. Ayan, ang ganda dito. Ang ganda dito. Kasi may port din dito. Ayan. Punta tayo doon. Sa Centro Vaccinazione. Doon po yung ko. Ang layo pa nila. Magalaw yung ating camera kasi naglalakad po kami. Ayan, ang ganda ng view guys. So, tapos na po kami babakuna. Umiyak na naman yung anak ko. Pagkita niya ng room ko guys. Ito po yung yung labas ng ng Centro Vaccinazione. Ayan. Port. Father-in-law. At nandito kami sa labas muna bago bumalik ng bahay. Ayan. Maalis na daw kami. Balik na daw kami ng bahay. So ayan guys, tapos na kami magpabakuna. Babalik na po kami ng bahay. Ayan, yung aking father-in-law at yung aking anak. Babalik na po kami guys. Ayan. Mahirap yung mag-vlog. Hakay mo yung anak mo, diba? Bongga. Nandun na sila sa kanilang passenger seat. Daming tao. Mabuti na lang guys, talagang parehas sila ng ng araw ng bakuna nila, yung aking panganay at yung aking pangalawang anak. Kasi isang punta lang dito at talagang isang pila lang din kami. Diba? Tapos kami pa yung una kasi nga gumising talaga kami ng umaga para makauna kami guys. Kaya gumising kami ng maaga at para mauna. So, mabuti na lang guys, talaga kami yung nauna. Ay, ayan, nagreklamo yung aking anak kasi nga babakunahan na naman yung anak ko. Yung aking anak ay sa June.
O sa July ba? Tama. Sa July, babakunahan naman yung aking panganay na anak. Yung isa ay next year pa. So, next year pa siya babakunahan. Ayan, lalabas na kami guys. Nagreklamo pa rin kasi nga natusukan na siya ng karayom. So, maraming salamat guys. Sa susunod. Ciao!